Sabi sa atin na bagay daw tayo. Mga kabarkada ko nga, nahihigit sila sa atin eh, kasi almost perfect na daw yung relationship natin. Ah, talaga? Nora, may problema ba? Nakapansin ko kasi kanina pa na mukha ka malungkot. Masasabihin sana ako sa'yo. Oh, sige ma, ano yun? Jeremy, gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo. Ano? Nora, kung nagbibiro ka lang... Hindi ako nagbibiro. Sorry. Please, Nora. Please, huwag mo naman gawin sa akin to. Mahal na mahal kita. Tinalikuran ko yung pagpapare ko para sa'yo. Handa ko ibigay sa'yo lahat. Huwag mong iwanan. Hindi ko alam kung mag-work pa tong relationship natin. Oo, minahal kita, pero may hinahanap pa rin ako sa isang lalaki na hindi ko mahanap-hanap sa'yo. Ano yun, Nora? Sabi mo nga sa akin. Hindi ko alam. Basta, hindi na ako masaya sa relasyon natin. Nora naman, please. Ano ba nagawa ko mali sa'yo, Nora? Wala. Wala, Jeremy. Wala. Ayokong saktan ka, pero kailangan nating harapin ang katotohanan. Oo, inaamin ko. Nagkamali din naman ako eh. Inakala ko na ikaw na ang lalaking mamahalin ko habang buhay, pero kamakailan lang, naguluhan ako sa nararamdaman ko sa'yo. Matagal kong pinakiramdaman yun hanggang sa ma-realize ko lately na hindi pala ikaw ang nagpapasaya sa akin. Sorry, Jeremy, pero ayoko nang palalain pa ang sitwasyon. Hindi, Nora. Hindi ko kaya, Nora. Matututunan mo din ako mahalin. Kung nagulo ka sa nararamdaman mo, hayaan mo tulungan kita. Huwag mo akong iwanan. Hindi ko kakayanin yun. Mamamatay ako, Nora. Please, Jeremy. Palayain mo na ako. No. Hindi mo gagawin yan, Nora. Wala akong magagawa. Jeremy, I have to go. Please. Nora, anong bang gusto mo? Ito, luluto sa harapan mo. No? Jeremy, please. Huwag mong gawin yan. Nagmamakaawa na ako sa'yo, Nora. Jeremy, alam ko naging mabuti kang boyfriend sa akin at gusto ko yun. Nagpapasalamat ako doon. Nora. Pero kung talagang mahal mo ako, hahayaan mo ako maging masaya sa buhay ko. Kaya kitang pasayahin, hindi. Nora. Kaya kitang pasayahin. Kahit ano pang gawin mo, Jeremy, hindi Nora. Na ako masaya sa'yo. Bakit? Meron ka na ba ibang lalaking mahal? Oo. Meron na akong ibang lalaking mahal. Kailangan ko na umalis. Ay, sorry, Nora. Hindi ko sinasadya sa palig ka. Nabigla lang ako. Okay lang. I deserve this. Nora. Sige. Alis na ako. Nora, please, Nora. Sige. Pag iniwan mo, papamatay ako, Nora. Ano ba, Jeremy? Bitiwan mo nga ako. Bitiwan mo nga ako. Bastos ka. Aalis na ako. Sige. Nora, sige. Iwanan mo ako. Pero magpapakamatay ako. Hindi ako nagbibiro. Nora, napatawag ka. Pwede ba akong pumunta din sa bahay mo? Sure. Teka, okay ka lang ba? Hintayin mo ako dyan ha. May sasabihin akong importante. Sobra talaga ako ng konsensya noon dahil laging tapat naman sa akin si Jeremy. Binigay niya ang lahat sa akin. Sinikap niyang paligayahin ako. Pero noong mga panahong yun ay iba ang hinahanap ko. At hindi ko yun nahanap kay Jeremy. Ang sama noon, sa ibang lalaki ko pa yun nakita. Hasmin, nakaramdam ako ng awa noon kay Jeremy. Gustuin ko mang mahalin siya ay hindi ko magawa dahil nga kay Spiro. Sa kabilang banda, kung hindi dumating si Spiro sa buhay ko, ay malamang si Jeremy ang mamahalin ko. Pero ang tadhana nga naman, Asmin, masyadong mapaglaro. Sa kabilang banda, dahil sa pagmamahal ko kay Spiro, kaya ako natutong mangaliwa kay Jeremy. Alam ko ang mali, pero hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko. Asmin, natatandaan ko pa ang unang beses kong pagtataksil noon kay Jeremy. Hello, Nora? Jeremy, I'm sorry kung nagtampo ka sa akin, ha?
I don't mean it. Hindi ko sinasadya na saktan ng damdamin mo. Sorry. Galit ka pa ba sa akin? Hindi na ako galit sa'yo. Oh, bakit parang malungkot ka pa? Mas lang ako, mahal ko. Galit ka pa rin eh. Jeremy naman, please. Smile ka na dyan, no? Hindi na ako galit. At saka, hindi mo naman ako makikita kung ingiti ako, hindi. Uy, tatawa na yan. Dali na. Oo na, sige na. Ikaw talaga, Nora. Palagi mo nalang pinapatao eh. So ano, hindi ka nagalit sa akin ha? Don't worry, I promise. Babawi ako sa'yo. Talaga? Sabi mo yan ha? Oh, Nora, may klase pala sa theology. Mamaya na lang tayo magkulita na. I love you. Bye. Sige, Prof. Basta mamaya ha. Bye. I love you. Sino yung tinawagan mo? Boyfriend? Parents? Personal friend lang. Nangungulit lang ako. Nagkatampuan kasi kami. Ganun ba? Anyway, how do you find my house? I like it. Very neat and clean. Ikaw lang ang naglilinis nito? Yep. Pagkagaling ng trabaho, umuwi agad ako para maglinis ng bahay. Mas masarap kasi ang pakiramdam kapag malinis yung bahay, di ba? I agree. Pero alam mo, impression ko talaga sa mga lalaki e burara sa bahay. Ay, hindi naman lahat, ha. May mga lalaki ring malinis at organisado. Tulad mo. Anyway, at least napuntahan ko ng bahay mo. Ilang beses na rin tayo nag-a-eyeball, pero ngayon ko lang napuntahan ng bahay mo. Oo nga pala, ano gusto mong food? Drinks? Busog pa ako eh. Drinks na lang siguro. Sige, what do you want? Meron akong soft drinks dito, may juice dito. Parang mas feel ka uminom ng beer. Talaga? Uminom ka pala? Oo naman! I like beer, no? Gusto ko yung malakas ang sipa. Sa totoo lang, hindi halata sa'yo na umiinom ka. Anyway, saglit, kuha lang ito ng beer. Okay. Nora, malakas umipa yung beer na yan, ha? Meron din ako, siyempre. Salamat. Since may ilang linggo na rin tayo magkakilala, may itatanong kasi sana ako sa'yo. If you don't mind lang naman. Sige, okay. Fire. May boyfriend ka ba? Ayoko magsinungaling sa'yo. Oo, may boyfriend na ako. Teka, ba't parang nag-aalangan ka? Diba you should be proud of it? 2 years na kami ngayon. Bale, assistant professor siya ng theology sa isang Dominican college. Ex-seminaryan siya. Really? I guess kaya siya umalis ng seminaryo dahil sa'yo. Tama ba? Exactly. Ang tanong eh, masaya ka ba naman sa kanya? Oo naman. By the way, ikaw, I suppose, may girlfriend ka na. Wala akong girlfriend. Sabihin na natin, I'm picky with regards to girls. Pero I admit, dati akong playboy. Pero nagbago na ako. Naku, delikado pala ako sa'yo pag nagkataon. O nga pala, alam ba ng boyfriend mo na magkikita tayo? Hindi, no? At saka bakit kailangan pa niyang malaman? Besides, hindi lang naman sa kanya umiikot ang mundo ko. Well, you seem like a very independent woman, Nora. Anyway, may iba nga tayo. Napansin ko, kakaibang name mo, ha? Saan ba nakuha ng mga magulang mo yan? Well, ang ibig sabihin ng pangalan ko, Breathe. Pinangalan ako sa dating Vice President ng Amerika. Anyway, maganda rin naman yung pangalan Nora. Ang ibig sabihin ng pangalan mo, Light, liwanag. Talagang nag-research ka pa, ha? Ano yan? Meron kang dictionary ng mga pangalan? Oo, meron nga. Anyway, kung bagay sa'yo yung pangalan mo, you actually lighted up my life. Ikaw, ha? Sumisimple ka. Nora, I think I'm in love with you. Kahit nakakakilala pa lang natin, nararamdaman ko na ikaw yung babaeng hinahanap ko eh. Nora. Please. I like you. Mga panahong wala akong konsensya. Hindi ko alintana noon na may boyfriend ako at pinagpatuloy ko ang pakikipag-apid kay Spiro. Walang kaalam-alam noon si Jeremy na niloloko ko siya. Ang buong akala niya ay tapat ako sa kanya, pero nagkamali siya. Kasmin, habang tinatype ko to, minsan napapaisip ako na baka si Spiro ang dahilan kung bakit ko nararanasan ang kalungkutang ito. Dahil dyan, naalala ko tuloy, Hasmin, yung unang araw ng pagkikita naming dalawa. Okay.
Grabe, Ate Marie. Sino ba kasi in-meet natin ngayon? In-meet natin yung satmate ko na nakilala ko sa Facebook. Grabe, Nora. Ang gwapo. Ang tistahin ng peg. Nanonood ka diba dati ng Mexican telenovela na Ruby sa Kapamilya Network? Kamukha ng kachat ko yung isa sa mga poging lalaki doon. Talaga? Sino dun sa dalawang poging lalaki? Yung Alejandro ba yun o yung Hector? Yung Alejandro Ateng. O diba? Ang gwapo nun. Ay, naku, teo nga. Naku, buti naman Ate Maria at nakipalsat ang gwapong lalaki yun sa mukhang, alam mo na, mukhang atsay. Che? Tumigil ka nga dyan, Nora, at baka makalimutan ko yung kapatid kita. Oo naman, hindi na mabiro. Pero, Ate Maria, ang tagal niya, in fairness. Oo nga eh. Usapan namin alauna ng hapon. Late na siya ng almost 30 minutes. Eh, baka naman inindyan ka na. Hindi naman siguro, kasi kakatext lang niya sa akin kanina eh. Sabi niya, naipit lang daw siya sa traffic. Pero Nora, I tell you, kapag nakita mo yung kachat ko, baka makalimutan mo si Jeremy. Ay, nako, Ate Maria Magdalena. Kahit na kasing gwapo pa siya ng mga crush ko sa Korean novela pinapanood ko, eh hindi ko pa rin ipagpapalit si Jeremy, no? Ay, ikaw sa bagay, pansin ko nga. Mukhang mahal na mahal mong boyfriend mo. Oo naman. Mahal na mahal ko talaga yun. Alam mo, Ate, siya na yata ang lalaking mamahalin ko forever. Ewan ko ba, pero I just can't live without him. So, tumigil ka nga dyan. Huwag mong hayaang umikot lang sa kanyang mundo mo. You should explore the world. Alam mo, Tay, wish ko sana alukin na nga ako ng kasal ni Jeremy. Gusto ko na siya mapangasawa kasi I know, magiging masaya ako sa kanya. Hinding-hindi ko ipagpapalit si Jeremy sa ibang lalaki. Nako, huwag kang pasisiguro, Ate. At baka paglaruan ka ng tadhana. Ate, ibahin mo ako. Hindi ako playgirl tulad mo. Ay, nako. Sige, dadating pa kayo nilaki. Speaking of the devil, nag-text na ang ka-eyeball ko. Nasa parking area na siya ng coffee shop na to. Teka, ano ba pangalan ng ka-eyeball mo? Spiro? Oo, tama. Spiro ang name niya. O, diba? Pangalan pa lang, alam mo nang gwapo na. Spiro? Spiro? Okay ah. Feeling ko para siyang yung mga lalaking portrait sa mga romance pocketbooks na binabasa ko. Teka, alam ba niya kung saan tayo hahanapin? Oo naman. Sinabi ko sa kanya ang bawat detalye, pati na ang kulay ng mga damit natin. Hi, you must be Marie. Ako nga si Marie. Anyway, have a seat. Salamat. Anyway, pasensya na nga pala at na-late ako ah. Naipit kasi ako sa traffic eh. Nagkaroon daw ng banggaan dyan sa may EDSA Guadalupe. Okay lang yun, walang problema. At least dumating ka. Anyway, siya nga palang kapatid ko, si Nora. Hi, Nora. Hi, nice to meet you. Nice to meet you too, Nora. By the way, I'm Spiro. Spiro? Nice name ah. Bagay na bagay sa'yo. Salamat. Anyway, bagay din sa'yo yung name mo. Because you look so regal. Nako, Ate Marie. Bolero pala tong ka-eyeball mo. Uy, hindi ako bolero ah. Nagsasabi lang ako ng totoo. Okay. Naniniwala naman ako eh. Actually, I like your personality, Nora. Bold, pero sweet. Nako ah. Humahaba na talaga ang buko sa'yo. Aba. Ako ang ka-eyeball, Nora. Baka nakakalimutan mo. Huwag kang maglandi dyan. Sige, isusumbok kita kay Jerry. Oo nate, sige. Sayang-sayang na si Spiro. Sayo na. Alam niyo, nakakatuwa kayong dalawa. I'm very glad na meet ko kayo pareho. Jasmine, hindi ko sinisisi si Spiro. Pero what if kung hindi siya dumating sa buhay ko? Kung hindi siya dumating sa buhay ko, edi sana hindi kami nagkahiwalay ni Jeremy. Nabuhay pa sana ang ex-boyfriend ko. At higit sa lahat, wala akong alalahanin at hindi ako babagabagin ng konsensya ko. Kung maibabalik ko lang sana ang panahon na Smin. Pero kung titignan, ako pa rin talagang may kasalanan. Kaya nga heto ako, umiiyak ngayon habang tinatype ko ang huling bahagi ng sulat ko. Jasmine, parang papel ang buhay ko. Masyado ng maraming bura. Hindi na pwedeng gamitin at dapat nang itapon sa basurahan. Ayoko na, Jasmine. Hindi na kaya ng konsensya ko na dalhin pa ang bigat nito sa dibdib ko. Hindi naman siguro iiyak ang mundo para lang sa isang tao na sumira ng dalawang buhay. Jasmine, nakikiusap ako na sana ihatid mo ang huling mensahe ko sa mga mahal ko sa buhay. Sa mga magulang ko, sana mapatawad niyo ako sa mga kasalanang nagawa ko sa inyo. Alam kong naging pasaway akong anak sa inyo.
naging black sheep ako. Pero ito ang tatandaan nyo, mahal na mahal ko kayo. At nagpapasalamat ako at kayo ang naging magulang ko. Salamat sa mga pagmamahal at pag-unawang binigay niyo sa akin. Hiling ko lang, sana bago ako mamatay ay huwag na huwag kayong malulungkot o iiyak. Tandaan nyo na ginawa ko lang ang nararapat para sa akin. Kaya Ate Marie, maraming salamat sa palaging pagdamay sa akin, lalo na nga sa mga oras ng kalungkutan. Salamat din sa pag-unawa at sa pagmamahal. Nagpapasalamat ako at naging kapatid kita. At sa kaibigan kong sina Tret, Ali, Myung, Kez at Karin, maraming salamat sa pagmamahal na binigay niyo sa akin. At sa best friend kong si Chris, maraming salamat dahil ikaw ang naging sandalan ko sa mga panahong nalulugmok ako sa kalungkutan. Pero sana patawarin mo ako sa gagawin ko. Alam ko ikaw ang pinakamasasaktan sa gagawin kong ito. Huwag kang mag-alala, dadalhin ko ang magagandang alaala ko sa iyo saan man ako pumaroon. Kay Jeremy, alam kong marami akong kasalanan sa iyo at kailanman ay hindi mo ako mapapatawad. Nauunawaan ko yun. Kulang pa ang buhay ko bilang kabayaran sa panluloko at pagsira ko sa buhay mo. At para kay Spiro, magkita at magkikita na rin tayo pagkatapos kong isulat ang liham na ito. Mahal na mahal kita higit pa sa buhay ko, kaya heto ko ngayon. Kaya mas na naisin kong mamatay, makasama ka lamang. Hasmin, hanggang dito na lamang ang liham ko. Sana wag mo akong biguin sa simpleng kahilingan ko. Tatanawin kong malaking utang na loob ito sa iyo at dadaling ko ito hanggang kamatayan. Maraming salamat sa oras na binigay mo sa akin. Paalam, Hasmin. Lubos na nagdadalamhati, Nora.